guys! So, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-install, mag-lay ng ventilation pipe para sa cold storage. So, check this out. Panorin nyo ito hanggang dulo. Siyempre, layout natin yung buong paligid. Ito yung aming area. So, nagkaroon na kami ng marking. Ito, meron na kaming marking para sa layers ng ating flooring. So, yan yung layout niya from top hanggang dito. Yan. So, pinalibutan na namin to para hindi na kami mahirapan sa pag-lay. So, first, dahil kailangan ng kailangan yung required depth is 150. So, ito yung area compacted na to. Kailangan namin medyo maghukay ng para sa ventilation pipe. So, ganyan lang yan. So, hukayin natin muna. By the way, itong marking na yan, ginamitan natin ng pitik. Chalk. So, to get somehow yung accuracy ng level natin from the flooring, we use this one. Isa tong laser level. So, kinukuha nito yung vertical and horizontal levelness ng ating area. So, isiset mo lang ito in one point, then kaya na nitong kuhanin yung buong paligid ng level. Kung makikita nyo yung green line na vertical and horizontal, yan yung pinaka-level na natin. So, it's up to you kung gano'n to kataas, pero yun yung magiging reference natin para sa height and sa vertical level nito. This is very useful pag nasa construction site ka. So, ito. Bali, nagsukat muna tayo around 500 or ang spacing nito is 1,000 milli. Then, meron tayo ditong tansi. Ito, tansi yan. Hanggang dun sa dulo para makuha natin yung slope or elevation niya. After maghukay yan, ito yung paghukay. So, ginagamitan natin ng piko. Piko yung gamit niya. Then, pala syempre. Para sa paghukay. So, minimal na lang yung adjustment namin dito sa flooring kasi konti na lang yung kanyang ilulubog. So, after yan, after natin maghukay, then lalagyan natin ng gravel peel. So, ito yung mga graba. Yan, yun yung mga graba natin. So, 3/4 ang ating gravel na gamit. So, meron tayo dito, para makuha yung talagang elevation niya, meron kaming sample dito ng pipe. This is 4 inches. Actually, ganito rin yung gamit namin for this ventilation pipe. So, ito, for sample purposes lang, para makuha yung depth ng from tansi hanggang dito. So, dito kasi sa amin is dapat meron siyang clearance na 25 milli. So, depende sa designer and consultant kung gaano yung clearance niya sa pipe. So, this one, ito yung delivery namin ng gravel na ipifill natin dito sa mga ventilation pipe na pinakita ko kanina. If kailangan nyo ng maraming graba, it's better na mag-order kayo ng naka-dump truck kasi mas makakatipid kayo kaysa mag-order lang kayo sa mga hardwares. So dito pala sa project namin, dumamit din kami ng payloader para sa hauling ng ating graba kasi naka-dump yung ibang graba namin dun sa labas ng project site. This is very useful sa paghahakot ng graba para hindi rin hirap yung mga tao kapag naghahakot sila ng mano-mano kasi you will see in their face yung pagod at hirap sa paghahakot at mga nakasimangot na yung makamukha nila. We have used also yung backhoe para maipush yung graba paloob para mas marami pang maihakot yung preloader kanina. So yung aming manpower, mag-start na silang maglagay ng graba. Well, manual na paghakot na ito. Wala naman silang choice kundi maghakot manually kasi wala tayong bobcat dito sa loob.
Ito ay isang diamond drilling machine. Yan yung box. Then, ito yung itsura nito. Ito ang specs ng drilling machine. So, later, makikita nyo later kung saan ito yung nagamit. Then, yung talim. Ito yung talim ng drilling machine. Then, the specification ng ating Inco nga pala yung brand. And, complete naman to. So, this is the exploded view. So, if ever, i-assemble mo to. In order na tumagos yung pipe namin sa loob, kailangan namin butasan itong pader na to. So, this is a hammer drill. Then, ito yung wedge anchor para magamit namin ito pang fix nung paano ating drilling machine. So, pagkatapos pabutasan, yan, ibabaon lang natin itong wedge anchor. So, ganito namin ikinasay yung ating diamond drilling machine. Of course, kinuha muna namin yung elevation sa loob para hindi na tayo magmintis pa when it comes to elevation ng ating ventilation pipe. Yan nga pala, ina-adjust nila. It will help na maging in place yung ating drilling machine. So, this is now yung setup ng ating diamond drilling machine. Naka-fix na yan. So, ready to go na to. By the way, gagamit din pala tayo ng water dito na connected dito sa ating machine kasi para hindi din masyadong maalikabok. Let's start. I will show you how it works. Naka-on na ba? Ayan o. Ay! Ito. Pinipindot na ito, ma'am, dito. Itong nasa kanan niya, yan yung magpupush dito sa umiikot sa part ng drilling machine. This is very useful pagdating sa pagbubutas ng mga pader. Bukod sa sakto yung butas, mariles yung manpower mo, yung time, yung oras. And wala na rin masyadong restoration na gagawin. So, ganito yung itsura nung nabutasan na namin itong pader. So, nasa 200 mili yung pader. Bukod sa semento, kasama na rin sa matatanggal yung rebars nito sa loob. So, I went inside the building to show you yung nabutasan pag galing ka sa loob ng building na ginagawa namin. Ganyan niya siya. So, yan, tinatanggal na yung diamond drilling machine. Then, this one, ito na yung natanggal. So, as you can see, kasama yung bakal niya. So, 20 centimeter yung length na natanggal. This is view from the outside. So, let's test kung kasha itong 4 inches pipe. So, kasha siya. So, we will start now the fabrication ng mismong ventilation pipe. So, in our design, yung spacing ng mga hole is 75 mili. Yung spacing, so gumawa kami nito plywood na sinukatan ng every 75 para mas mabilis yung maging fabrication nito. So, we are now here in the pool blast ng aming fabrication para sa pipe. By the way, we will use electric drill with 8 mili drill bit para sa paggawa nitong mga butas. So, this one, so, eto, 60 degrees kasi to eh. Yung pagin natin mo, tatlo lang ang butas nito sa isang length. So, so, 60 degrees yung kanyang angle plus ang pagitan ng dalawa, every one, spacing niya is 75 mili. So, here, dahil existing yung building natin, so, naglagay muna kami ng yun ang outside, exterior. Then, ito kasi existing na wall. Next, bali, warehouse yung katabi niya. So, ginawa namin, meron tayong dito, isang diretsuhan, which is this one. Then, meron tayong mga pandugtungan. Meron tayong mga T. Ayan. And then, sa pinakadulo, sa pinakauna nating connection, so, here,
We have here an elbow, 90 degrees elbow. So, yan na yung fabricated na pipes. Then, ganito yung pag-lay. So, makikita ninyo. This is naka-slope siya. Mas mababa siya dun sa pinakadulo. Para yung ating, kung just in case may mag-accumulate na water, is lalabas. Pupunta siya sa labas. Kasi this is a cold storage area. So, yan. So, after, babalutin din natin ito ng pupunan natin na maraming graba. So, ganyan siya. Pagkahan. Ganito lang yun. Then, ganito na siya. Napupunan na natin ng graba yung palibot ng ating ventilation pipe. This is how it should look like. Puno na ito ng graba. Yung paligid niya. Wala na yan makikitang, wala na tayong makikitang bent pipes. So, this is the end ng ating ventilation pipe. Yung tatagos sa bader, yung binatasan natin kanina. So, after na mapuna natin na graba itong buong area, we will do a compaction na. We will use itong maliit na compactor. Nang sa ganon, syempre, makompact yung ating graba. So, nagbagay pa rin kami ng pansin para sa ganon, nandun pa rin kami sa linya or gano'ng kataas yung ating graba, yung kinokompact ating graba. This will be in preparation ng ating bottom or base slab. When it comes to construction, napaka-useful din itong compactor aside sa pison. Mahirap kasi pag mano-manong compaction ang ginamit natin, it will takes a lot of time and kailangan natin din ng power. This is also to lessen the cost. So that's it. Sa next video, ipapakita ko naman sa inyo yung preparation para sa ating base slab. Diyan nagtatapos yung ating ventilation pipe. So sila yung aming personnel who did the ventilation pipe. Kudos to the 7 person. Actually, 8 silang gumawa dito sa aming ventilation pipe, dito sa project. But then, wala yung isa. Good job, guys! Makikita nyo ulit yung mga mukha nyo in the next video sa ating base slab, top slab, and installation na ng panel. By the way, guys, if you're interested sa construction, marami pa akong videos dito. Nakalagay dito sa ating playlist. Makikita nyo at the end of this video. Pwede nyong panoorin. Maaari kasing makatulong ito sa paggawa ninyo sa inyong mga bahay or offices, warehouses. You may contact me also pag kailangan nyo ng contractor for this kind of work. Don't forget to like, comment, share, and subscribe on my YouTube channel and click the notification bell. Thanks for watching. Bye!